Mami Junisha Pacquiao, papakasal sa isang lalaki na mas bata sa kanya? Can you find true love at any age? Dad, alam mo ba na si Mami Junisha Pacquiao, sinasabi niyang gusto niyang pakasalan ang kanyang long-time boyfriend na si Michael Yamson. Meron silang 27-year age gap. Siya ay 76 years old at siya naman ay 49 years old. Pero matagal na silang nagde-date. Dad, sa tingin mo ba, you can find true love at any age kahit na malaki yung age gap, kahit na matanda yung isa at mas bata yung isa? Well, ganito yan, no? When you say love kasi, ang love kasi is a relationship between two people, di ba? Normally, ang pag sinabi mong love yan, merong mutual, kumbaga, benefit bawat sa isa't isa, no? So, hindi naman pwede natin sabihin na gagamitan lang. Kasi talagang normal naman sa lahat na sa ating mga nabubuhay sa lipunan na talagang we need somebody else, ginagamit mo yung kapwa mo, ginagamit ka rin, no? Ang importante, merong mutual exchange na sinasabi natin, di ba? So, ang tanong, love at any age? Well, marami ng ganyan May December affair na nakita tayo, no? Kahit na meron pang isa na, I think, gobernador ng isang probinsya natin, dati na napangasawa niya talagang batang-bata rin, no? Mas mahigit pa yata sa 27 years o 30 years ang kanilang age gap, no? Meron din tayong isang artista na sikat, no? Na ang kanyang ka-live-in partner naman halos kasing edad lang nung anak niya, no? O barkada pa yata nung anak niya. Nangyayari naman to sa lipunan. Ang tanong lang, successful ba to? Nagiging successful ba to? Kadalasan, syempre, hindi. Kasi nga, syempre, kung iba yung age gap, normally, iba yung mga hilig niyan, iba yung kanilang physical activity, no? At iba yung kanilang mga inclinations o hilig. Kaya minsan, doon nagkakaroon ng friction sa relationship o yung hindi pagkakaunawaan. Pero meron din naman mga nagtatagumpay, no? Marami din akong kilala na may December affair na nagtagumpay. Pero marami rin, mas madami ang hindi nagtagumpay. So, is love true to any age? Of course, because when you say love is a mixture of mental, psychological, emotional combination, no? Complex, activity yan within a person. No? Ibig sabihin, nagugustuhan mo yung tao sa mga katangian niya, sa inyong kanyang mga kaalaman o sa kanyang pagkatao. So, hindi mo masusukat yan eh. Hindi nga matitimpla. You know, when you say love, it's like a chemistry, no? Hindi talaga walang specific formula diyan, no? It's between two people. Now, with these two people, they really feel so much for each other, or they feel they care for each other because they can help each other, or both of them can give each other some sort of satisfaction. Then it can be true at any age, no? Ang masama lang niyan yung kunyari, for example, yung bata ginagamit na yung matanda for money or for fame or for power, then iba yung intention, no? Pero minsan meron din naman talaga na it's because of true sentiment. Siyempre, ang tanong na lang dito, may mga nagsasabi na kung kasal. Kasi for a marriage to work, sabi nila, kinakailangan may intimacy, no? So, meron tinatawag nating nagkakaroon kayo ng physical relationship, no? Sinasabi ng sexual activity. So, minsan meron yan, minsan wala. Pero for a marriage, kung walang sexual activity, normally pwedeng grounds for annulment yan. Pero at the end of the day, if two people would like to get married because they feel like they need each other and they feel they give comfort and satisfaction to each other, then it's a choice between two people. So, love can come at any age, at any time, but it depends with the real intention of the people involved. Kaya doon natin susukatin yan, ano ba talaga intensyon ng bawat isa sa kanila, at hindi naman natin pwedeng husgahan. Kasi hindi porke mas bata yung isa, ginagamit lang niya yung matanda. Pwede rin talaga na parang feeling niya, gusto niya matanda kasama niya kasi nga mas happy siya, mas secure siya sa kanyang sentiment. Yun ang mga nakikita ko rin sa mga ganitong relasyon. Sa inyong tingin, acceptable ba ang mga large age gaps sa pagmamahalan? O sa tingin nyo ba magtatagal ang mga relationship na ganun? I-comment ninyo. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po, si Michael Sai, yung dad ng bayan.